Good day mga kapatid, welcome to Sharpen the Blade. Papalit po tayo ng door handle ng ating CRV 2002. At tari ay naputol ang door handle dahil ng aking anak. Pinilit na mahila dito sa side na to. Charan! So nag-order tayo sa Shopee, 2,200 plus rather. And so far so good naman. Ang naging challenge lang dito, niliha ko tong part na to para pumasok to ng ayos tong metal plate. Niliha ko to palibot.